Hingi ako ng ano kay Papa. Kasi magpa-Father's Day na. Kasi nung nag-birthday siya, sabi ko, wala man lang ako maibigay. Naawa po kasi ako sa Papa ko, pero hindi ko man matulungan. Si Tatay Carlos ay 70 taong gulang na. At sa kanyang edad, ay patuloy pa rin siya sa pagpapadyak at isang simpleng set ng panggupit sa buhok ang nais mairigalo ni Marites sa kanyang ama. So yung request ko po para kay Papa yung mabigyan siya nung ano, kasi kada punta niya dito, sabi nga nini nung pinsan mo pa, dadalan ako ng ano, ng panggupit. Sabi ko pa, hintayin mo lang. Kung pwede lang po ako na magtrabaho para kay Papa Kaso yung asawa ko, di matanda na rin po. Ako sir, pangarap ko lang naman sana si Papa, ano na yung ano niya, nagugupit. Diyan na lang siya sa bahay niya, mapapahinga na siya. Marami ng paghihinagpis ang pinagdaanan ni Tatay Carlos. Marami na ring lungkot ang bumalot sa kanilang pamilya. Ang kwento ni Tatay Carlos ay patunay lamang na ang kalakasan ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng problemang pinagdadaanan, bagkus sa pagmamahal na ibinibigay ng pamilya na siyang nagiging sandalan, tulad na lamang ng pagmamahal ni Marites sa kanyang ama.